Hello, Deng. Salamat lang ti offer mo. Ay na ako, hanal daw din ta, binigla na mapang kami di bantay alas 4. Kung pala alas 4, data na dyan konsyerne, pagkatapos sa dakaduan ng duwang seryan ng babae. Kasi nagsakit ti bagbagit kung saksaka ka ng ipit, yung ulit ti kutsi. Kami pinaagot aming nga gani umi kaya. So, stresa ka talaga ti mabibisina ka talaga. Kita, aglalagat ti YouTube, nag-ano mawaran ti samput, ani umay at linis, at kakaiwarap pa paiso, babagtita dito at paiso din. Hello mga ading ko, atatuya bantay. Biniglanak na umuli kami ti bantay sa mga kaka. Ay na, nagadumagargarot tapos sa may kupay na ala-anin. Sumamputa dito kakayura anin mananti kuhan. Diwa mo na dito, irogrogi dito. Sige, enjoy your Zumba, okay? Wish you all. Hayaan mo sis, ako na lang magbabayad sa kanya. Nagugulan na ako sa dalawang pagkuntugin ko yung dalawa talaga sis. Hayaan mo, ako na lang magbabayad. Don't worry. Bababa rin kami ng linggo eh. Tinagbusurat din. May nakamilang di dyan. At dapat inulugan na nga duwa nga sa yung babae. Yung na po na tabero. Di siya tikakaasi nabitpit-pita. Nagukot, nagitugurong ko nga nakakulpe. Nagagalo sa alut ko. No Domingo akding agawid iti malamdeng. Martes, umay ko man nagsumbat at Lunes, barigata lang tamapanang ni June, di ba rin tadandalis mong kudajay kaluang beton. Sige, mga atin ko, kape lang tahanan ka ng alto mo pulos din at kakapsuta. Na parang naglinis si June sa mga putat, na parang nagbimatang ti internet ti ABC, sa nagbimatang ti Dr. Over po sa mga putat, sana ibagapit din ako nga ano pang kami tibantayin, nagatutin sa sagana din. Sabi ni Itim, si Jusan. Si Jusan naman sabi niya si Itim. Sabi ko kay Jusan, sabi ko wala akong problema. Sabi ko, ako na lang ang bahala doon. Wala akong problema, sabi ko.
kami sa bundok. Ay nako, ang daming lilinisin, ang daming kalat. Kape muna ako. Hello guys! Dito na ako sa bundok. Nakalive ako ngayon sa YouTube. Pasupport naman mga aking ko, nakalive ako sa YouTube dito sa bundok. Hanap pa ako ng isusubok dahil ako walang power na. Walang kuryente pa naman, Diyos ko. Nagkapulo ka sa sarili nga babae, dapat ako buti pagturungan ta mo kay tibantay lugar na igdeng, kadagi ang iso til bati ni, itamang deng. Ay sumana kami suota. Lumana biday ko tilugan. Ang kikilugan nakabuta na kapis masa, kaya ako kami pa din. Nakalive pa kita YouTube. Ay nako, kape muna. Yan ang daming linisin dito. Wala pa namang kuryente. So, ako'y magkakape. Ay, magkakape muna. Kape tayo guys. Mamaya mag-start na ako ng work. Hindi ko alam kung papakita ko yung sa ano. Ay nako. Kape-kape bago ko itur dito sa bahay namin. Kape-kape muna po. Kape-kape. Dahil hindi po ako kumain. May ilagay ko na dun sa ano. Sa salas at makita niyo kung ano yung Diyos ko. Asan ba? Hindi ko pa nilagay yung mga gamit namin sa mga rep kasi walang tubig. Kapito. Eh, ang sarap ng hangin.
Itutur ko kayo sa bahay namin. Ayan. Yan ang kusina nung iniwan ko pa nung nagpakain kami. Ito yung paglagyan ko ng mga kupita. Ayan. Hindi pa ako nakalagay sa rep yung mga pagkain namin. Ayan. Ayan guys. Inalis nila yung carpet. Naglinis-linis sila pero hindi totally na cleaning. So ako ang magka-cleaning to. Yan. Ayan. Mabubuhat ko ba yan? Ayan, mga gamit dito oh. Puro alikabok talaga. Ito po ang labas namin oh sa bundok. Ayan. Yung misa namin sobrang kapal oh. Ayan, tatapunan ko ng tubig yan at ilalabas ko yung mga upuan. Sobrang kapal ng alikabok. Ayan guys. Oh. Yung internet lang namin ang gumagana sa ngayon. Ito. Hindi pa bukas yung banyo. Diyan din. Ito oh. Ayan. Diyos ko dahil oh. Lahat. Dito pa oh. Ayan. Ilalabas ko pag nalinisan. Ito ng kwarto ng alaga ko. Hindi rin na ano pa. Inilagay ko lang. Tignan nyo oh, yung floor oh. Puting-puti. Ayan. So doon muna ako sa kusina. Kasi magkapi lang ako. Ayan. Kapi muna ako guys. Tuloy ko lang ito. Kain ko pa ako kasi dami kong ilagay sa rep pero walang kuryente pa. Nangawit ko ang paa ko dahil ang daming karga dito sa ano, sa may paanan ko dun sa kotse. Ayan, ang ganda ng ano, ang ganda ng panahon ngayon, oh. Ang sakit talaga ng paa ko. Ito po ang tanghalian ko guys. Ngayon babanat ako doon sa labas mamaya. Hintayin ko lang makakuryente para ilagay ko yung mga pagkain sa rep. Itong cake na ito, pinili ko doon sa Asrafi Supermarket sa Beirut. Pero itong cake na ito, gawa dito sa bundok namin. Ang sarap kaya, hindi nakakaumay. Magwalis muna ako mamaya, alisin ko lang yung mga kalat doon. Tapos, mag-ano na ako, magtapon ng tubig. Unahin ko muna sa labas. Malamig na yung ano, kape ko. Ang sarap talaga guys. Kape po tayo. Kasi mamaya doon na tayo sa ano sa balkon.
Doon ako magla-live. Hmm. Ang susunod kong damit, may butas kasi maglilinis din ako useless. Ay, gupong ko lang ito. Punta na tayo sa balkon. Para makita yung bundok namin. Ay, salamat Lord. Nakakapi rin ako. Ito na ang pananghalian ko. Sobrang pagod ko talaga ngayon. Sobra. Di man lang ako nakaupo nga ako dun sa loob ng kotse. Yung paa ko naman nakaganyan o kasi may kasama kaming dalawang sila. Sinakay ng caretaker namin. Ayan guys, punta na tayo doon. I-ano ko lang ang mga pagkain dito kasi may pusa. Tingnan nyo, butas itong damit ko kasi babanat na ako doon. Mamaya ko na imisin yung mga yon. Yala. Ano sana kayong mga daspan ko? Every year, nawawala yung gamit ko dito. Every year. Pati panglinis ko, ginagamit nila, di nila alam. Asa ng timba, asa ng ano. Ayan. Punta po tayo doon sa balkon namin. Tignan nyo pati itong ano ko, walis ko, pinutol na nila, Oh my God. Punasan ko muna po yan. Yan. Ayan. Ang kapal po ng nakitabo ko. Ay. Tapunan ko na lang ng tubig ito. Di ko alam kung paano ako mag-umpisa. Walisin ko muna ito. Ayan guys. Ayan. Ayan.
Nakabili ako ng isa kong walis. Oh. Baka sipunin ako dahil sa sobrang ano oh, alikabok. Ano ko na naman doon. Hello, good afternoon. Kuha ko ng face mask ko. Kuha ko ng face mask ko. Ayan guys, maalat ka bukas kasi kaya naglagay ako dito. Hindi po ako makahinga. Kaya lang yung kabra. Okay na ako, wali-wali sa dito, ikaw ko nagpudot pagkatapos, nagpudot.
Ang liit pa naman ng hulis ko. Sarili ko nag-i-YouTube. Kinapit surat ang walwalis din nagputo. Dito. Please, gabi makan si ano Haida, maksura. Bilog biyan dong atang amin kanya. Wala will put ba? Kali ba pikara ba? Mapikara ba? Ay naku, nagwawalis ako kung lumilipad naman yung hangin. Nakakainis. Kaya useless yung magpalit ka ng damit, kaya to butas-butas ang damit ko.
Di bali pag nawalisan ko na ito, tapunan ko ng tubig. Ayun guys, magtatapon na tayo ng basura. Ay, ng tubig.
naku. Kakapagod. Ayan. Ang init pa. Ay alas 6 na. Ayan. Nagpupunas ako dito kasi mamaya ilabas ko lahat ng mga pupuan na. Ayan. I-stop ko muna yung tubig. Alisin ko muna yung una. Tapos, ano ko na naman. Saan na yung lahda. Hala, inti iyahon min awul itama. Hala, inti iyahon min awul itama. Degree rahit bara. Degree rahit lisan. Mahal bisada nila. Suwadik sadik.
بالمهمم في ماء دولة اللوز بالمهمم في دولة ليش اوتوماتيك في دولة nakakapagod. Ang init na. Wala pang kasama ano dito. Mer, nandito na kami sa bundok. Ay, naku. Ang daming lilinisin, ang daming kalat. Kape muna ako. Kalaba ko ngayon sa YouTube. Sabar fisik yung hay da YouTube ana inti ana hong biljadul yung okay inti bihali
Salamat, salamat po Ma'am Juna. Dito po ako sa bundok.
Huh?